Grabe ang lamig. Good morning po sa inyong lahat. I hope okay kayo. Ako ay nilalamig. Yan o. Umuusok. Hindi makita na pero umuusok yung aking bunganga. Bunganga talaga na. Para akong nanigarilyo. Anyway, papunta po ako ngayon sa yung part-time ko. Yung matanda, mga matatanda na. Tinutulungan kong maglinis sa bahay. Hindi ko sila maiwan-iwan kasi gustong-gusto ko sila. Tapos 2 hours lang naman. So, madali lang. Yan, dinadaanan ko palagi. Mga 5 minutes na lakad na lang andun na tayo. Ang ganda tingnan ng weather pero 1 degree po ngayon. Grabe. A few moments later. Tapos na po ako doon sa couple and then magtabay tayo dito sa Spar kasi wala na kami nung palaman ni Ana sa kanyang tinapay tsaka ni Ruth. Ay, ang sarap ng mga tinapay guys. Grabe, ang sarap ng croissant. Kuha ako ng croissant. Ito yung para palaman mga cold cuts na gusto ni Ana tsaka ni Ruth. Tapos na po tayo doon sa Spar. Uwi na po ako kasi after about 2 hours pick upin ko na naman si Aling Maliit. Wala na talagang dahon guys ang mga puno. Kalbo na sila. Kalbo. Busan mo na yung pamuhok natin. Hayaan nyo na po. Kayo na ang mag-adjust. Bahay na po tayo. As you can see. Magda-lunch po ako. Hindi pa ako nagda-lunch. Hindi pa ako nagbe-breakfast. Kalimutan kong mag-ano doon. Kalimutan kong maghugas ng kamay doon ng maayos. Walang sabon ba. Yun lang guys. 2 hours lang. And then may extra kita na tayo. Naalala nyo yung tira namin ng in-laws, ng mother-in-law ko. May palaya pa ako dito. Ang palaya. Ay, may rice pa pala. Tapos, ito. Ayan. Ito lang yung kainin ko. Gusto ko sanang magluto ng buwad ng tuyo. Pero wag na, baka masyadong gumana yung kain ko. Ay, magluto ako guys. Magluto ako ng tuyo. May rice pa ako dito. Buong rice cooker talaga yung pinakita na. Sakit ng ng araw ba? Ano sa laga sa mata. Tumama sa mata. Pasensya na, maingay po yung aming hood. Naka-on lahat. Ito lang siguro, dalawa. Isang piece para hindi masyadong gana yung kain ko. Agoy! Ang naaamoy ko na siya. Mag-open tayo ng door. Nag-open po ako ng door. I-share po natin yung i-share natin yung amoy sa kapitbahay. Magkakamay po ako. Kasi parang ma-feel ko na feel talaga ang ang buwad. Agoy. Kalame. May konting rice pa ako for Ana. Kasi pagdating ni Ana mamaya for sure maghahanap yun ng soup. Ayan. Tapos yung ating buwad. Agoy ka mo.
Uy, kalami. Kain tayo. Ang sarap na ang palaya eh. Agoy, kalami. Well, kumakain ako ba? A little bird told me, hindi ko na lang po, ayoko magpangalan ng kahit ano, sino, no? Kasi baka hindi nyo din naman sila kilala. So, ayun, a little bird told me na may isang ano daw, may nakausap siyang, nagva-vlog din ba? Vlogger din siya. And then, ang sabi daw, kasi alam niya na yung editing ko kasi, may annual subscription po ako sa aking editing software. Kasi gusto ko. 'Di ba? Ang sabi daw, bayad-bayad daw ng ng editing software. Tapos effort daw sa pag-i-edit. Wala namang masyadong views. Yung ganun ba? Tapos ko sa sarili ko na, so what? 'Di ba? Parang hobby ko po ito, ang pag-vlog. Hindi ko po ito hanap buhay. Yung pag-vlog, naghahanap buhay po ako ng iba. Nagva-vlog po ako kasi nag-i-enjoy po ako. Hindi ko po siya kino-consider na money-making hobby. Kasi wala naman talaga akong masyadong kita sa YouTube. Nag-i-enjoy lang po talaga ako. Parang naisip ko ba, siguro kung para sa taong yun na nagsabi na kung hanap buhay mo talaga ang pag-vlog and marami kang views, malaki yung kita mo, kahit hindi ka na bumibili ng editing software, or kahit basic lang sabi mo, yung editing mo, sa'yo po yun. Wala na po akong paki. Kasi buhay mo po yan. Kung bumili man po ako ng editing software para gamitin, para pagandahin sa paningin ko, yung mga videos ko, at kahit po walang views yung videos ko, happy na po ako niyang 100 views, 50 views. Ang importante po sa akin is, nag-i-enjoy po ako sa ginagawa ko. Hobby ko po siya. I like editing. Although, siguro sa mata ng iba, hindi siya maganda. Pero, satisfied po ako sa editing ko. And then, I still try to watch, yung mga gusto ko na mga vloggers and observe how they edit and get inspired by how they edit and how they go about with their editing and also their storyline. Nag-i-enjoy po ako dyan. Pero, hindi ko po kinukumpare yung sarili ko sa inyo. Na, okay, good for you if you have a lot of views and you earn a lot sa pag-vlog nyo, good for you po. Pero, so what po kung I spend on my editing software and I don't earn a lot sa YouTube? Hobby ko naman po yun. Hindi ko po siya iniisip na contest. Hindi ko po alam na may competition pala na ganyan. Ang pagkasabi kasi was, bili-bili ng software, effort masyado sa editing, hindi naman marami yung views and hindi naman malaki yung kita. So what? 'Di ba? Ano po yung pinaglalaban mo? Charot. Pero parang ko lang ba na bakit ganyan yung pag-iisip ng iba? So what, 'di ba? Kung happy ka po sa ginagawa mo, push. Pero kung happy yung ibang tao sa ginagawa nila, let them be, 'di ba? My point lang is mag-focus po tayo sa sarili nating improvement, sa sarili nating buhay. If gusto nyo po na kino-compare yung sarili nyo sa ibang tao, push lang po kayo para sa peace of mind nyo kung gusto nyo yan. Ako, ayoko po ng ganyan kasi pag kino-compare ko yung sarili ko sa iba, na-frustrate lang ako and nasi-stress ako. Let's just enjoy our life, our current situation, kung ano man yun. 'Di ba? Wag masyadong mag-focus sa buhay ng iba. Make yourself busy po. Magtrabaho po kayo if gusto nyo. Make yourself busy. Do any hobby that you like para maibsan or wala kayong masyadong time na punain yung buhay ng iba. Maraming salamat po sa time nyo, sa panonood sa vlog ko or sa pagpuna. Thank you po ng sobra. I hope happy po kayo.
Yun lang. Hindi na ako kumain. Nagchika na ako. Ang sarap na to eh. Kaya na po muna ako and then tawagan ko yung aking nanay. Kasi magchika na naman kami. A few moments later. Hello ulit sa inyo. Past 2 p.m. na po and na-pick up ko na si Aling Maliit sa school. Ito yung bag niya this week. Na natin kung may laman pa yung ano niya. Hala, patay. Okay. Ipabawnan sa iyang lolo og katong chocolate sprinkles. Mabawal kasi yun sa school. Ala, you have you have unsa ni? You have mandarin lagi lang. First time niyo pong nagbaon ng may chocolate sprinkles, yung halos lang ang tawag dito. Kasi nga, sinabi sa amin na bawal. Pero anyway, okay lang siguro kasi once in a while lang naman. And kanina pa ako nakauwi sa bahay, diba? Nakalimutan ko yung binili ko kanina. Yan. Yung may 2 croissant ako, o 1 croissant. Tapos sesame bread. Yan. And then may choco bread din ako dito. Siguro hati kami ni Mr. na may siguro snack ko eh. Tapos yung cold cuts, nakalimutan ko guys. Ayan. May bacon fry dito. Keep fillet. And ito yung tawag nila na leverkas or ang literal translation is liver cheese. Pero para siyang cheese pero actually not diba. At mag-snack kami ni Ana. Gusto daw niya ng croissant na may Nutella. Diba? Ayan. Ito yung sa akin. Ito yung kay Aling Maliit. Ashley. Isa lang. Mag ik met jou zitten? Ja. Langs jou. Dit is altijd waar alsjeblieft. Snack muna kami, guys. Sama, hi, titas! Love. Hi, tita. Inuubo pa po yung ating Ana. Sama, hello, Floris Morris. Hello, Mom. Hello, Indaylan. Shout out kay Floris Morris, kay Indaylan. Nakakalimutan ko po sila palaging i-mention. Kay Miss Evelyn. Last time, nakalimutan ko po kayong i-shout out. Miss Evelyn ng Tokyo. Tokyo, Yokohama. Ganun, basta nasa Japan po siya. Kain. Tita Jean, kumusta po kayo? Kay Miss Celeste. Yes. Mama, sino utelan? Ha? Sino utelan? Nagtatanong siya kung may Nutella. Yeah, oy, kahit, oh. Kahit. Okay, bemak. That, Nutella. Ugawag ko, kunin mo lang. Ay, we have to cut your nails. Your nails are really long na and dirty. Snack na po muna kami and spend time with my Inday, with my madam. Little madam. Where is Mama's Lablab? Benya Mama's Lablab? Benya Mama's Pangga? Ha? Napilangga. Pilangga. Na-miss ko po ito kasi kagabi doon na naman natulog sa lolo't lola. Tapos sila po yung naghatid sa school. Kasi nga may work naman si Mr. tsaka ako. Ako na yung nag-pick up. Mas mamimiss ko po to siya after next week kasi iba na po yung aking schedule sa work. Ano na po yung schedule ko. Wala na akong weekend. Monday, Tuesday, and then off ko sa Wednesday, Thursday, and Friday. Pero yung work ko po is hapon hanggang gabi. So, pagdating ko ng bahay, tulog na po siya. Mamimiss ko yung mga ganitong moments namin sa hapon na mag-relax. Pero at least may weekend pa din po kami together and yung Wednesday, free po ako. So, yung nanay, kailangan ng kumayod. Habang may energy pa, sabi ka namin, Mr., habang may energy pa kami, habang kaya, magtatrabaho kami para mas makapag-save. You know? Na-excite ako. Ko pretty, anong palong gintong ni mama. Uy! Did you miss mama? Yeah. Yeah, ikabya og fail miss. When you are by Oma and Opa, when you are staying at Oma and Opa, mama always misses you.
You miss mama too? Maar ik ben oma opa ben, had ik jou missen. Oh, okay. Sabi niya, pag andun daw siya sa lolo't lola, namimiss niya daw ako. Pero pag andito naman siya sa bahay, palagi niya sinasabi, gusto ko kay Oma, namimiss ko din si Oma. Sabi niya, isang bahay na lang daw kami ni Oma, yung mama niya, tsaka si Mama and Oma. You want Mama and Oma to live in one house? Huh? Do you want Oma and Mama to live in one house? Ha? Ayoko. That's nice lang, pero mas okay kung hindi. Para sa akin, ano po, what do you think po sa inyo? Okay lang ba sa inyo na isang bubong kayo ng in-laws nyo? Para sa akin, wala po kaming problema ng in-laws ko. Mabait sila sa akin and okay din naman ako sa kanila. Pero mas komportable yata or mas okay ang buhay kung magkahiwalay. Ano po sa tingin nyo? And based sa inyong experience. Diba? Oh, dinamay ko pa kayo. Mag-chill po muna kami ni Ana. Ano pa dito? 2:40. And then, 6 o'clock, andito na yung kanyang papa. Now, we're gonna spend time. Maglablob so to, no? Ito yung sobrang mamimiss ko, guys, pag nagtrabaho na po ako sa hapon. Kasi may time kasi kami ganito. May downtime kami ni Ana ba na ganito. Chill lang. Watch ng show or movie. Nagchichika kami. Yung ganyan. Oh, yung ganyan ba? Pero, realistically speaking, kailangan din natin kumayod. Kailangan mag-ipon para mas ma-afford natin yung mga bagay na o yung mga experiences or mga bagay na gusto natin and gusto din namin for Ana. So, mga konting sakripisyo, diba? Para sa anak natin. Para mas komportable yung buhay ng anak natin. Diba po? Mama loves you. Mama and Papa love you so much, no? Do you love Mama and Papa? Ayaw. Yeah. It's already recording, man. Yeah. Cool, they can see your dirty nails. Yuck. One eternity later. Hala, guys. Nakalimutan ko na po kayong balikan. 6:30 na po dito. Pa-cute man nun yung cake ba, oy. Tell them what you're eating. That's her dessert. Tuche. Tuche is dessert. Tuche. Yeah. Andito na po si Ruth. And nakakain na kami nagdi-dessert na si Ana. Tas I forgot that I was vlogging. Si Ruth po andun sa 3rd floor kasi pinaano ko sa kanya yung mga nilabhan ko. Siya yung maglabas ba? Or mag-hi-hi. Ano yung hi-hi sa sa Tagalog? I'm not sure what it is. Say no toothpick. Oy, I will get your dessert. I will get your toothpick. No! Sama. Hi, Tita Ray. Hi, Tita Ray. Hi, Tita Candice. Hindi nasad ka lito. Tita Candice. Very good. Ano ba tani? Oy. Na hi, Tita Mimi. Hi, Tita Mimi. Hi, Tita Jean. Hi, Tita Jean. Hi, Tita Vivian. Hi, Tita Vivian. Hi, Miss Alpha. Hi, Miss Alpha. Hi, Miss Annabelle. Ayan na naman. Na hi. Ang bilbil sa mama. Ano kay pamati ang bilbil sa mama lang? Binya mamas palangga. Binya mamas palangga. What did you eat for dinner, love? What did you have for dinner? Tell them. What did you eat? Na I had noodles. Oh, yeah, noodles. Was your noodles lekker? Yeah. But the climate is so like a little bit need lekker. Hindi daw. Sabi niya masarap pero hindi daw masyadong masarap. Yeah, yes. No toothpick. No toothpick. Who taught you that, Anna? Be careful, Pangga. No toothpick. Anna, your dessert. Let off, Scott. Let off, ha. Matagak na imo, ha. Masaliran na lima. Si Ruth, hindi ko alam anong oras yun bababa. Baka may iba pa siyang gawin doon sa taas. May mga labahin pa din kasi. And i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Dadalhin ko sana doon si Ana sa labas kasi may decoration ng St. Nicholas
yung na-mention ko dati. May bahay doon na nagde-decorate. Pero nakalimutan ko, kailangan ko palang pumunta sa school. So sasamahan ulit ako ni Ruth tsaka ni Ana doon. Madabilis lang naman. Maraming salamat sa panunood. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy, mosh babu! Bye, Dad.